So ayan guys, good morning. Bali ang ganda ng pan guys oh. Ng sikat ng araw. Umaga pa lang dito sa bukid. Ganda magkape dito sa bukid. Tingnan nyo naman guys ang view dito. Oh. Yan na yung araw, medyo mataas na kasi 7 o'clock na dito. Yan yung mga hindi dumadaming pato natin. Sarap magkape dito. Tapos dito sa likod natin guys yung fish pond namin. Yun yung mga bahay namin. Dito may kubo ako dati dito nun pero wala. Natanggal na. Yan guys, pasyal tayo dito sa may hanging bridge. Dalhin natin to kape natin. Kasi doon nagkampo yung mga kwan noon. Yung mga nagtatrabaho dito sa kwan, sa kalsada dito papasok dito sa amin. Ito na guys yung bagong gawang kalsada dito sa amin. Kagagawa lang to guys, katatapos lang nila, kauwi lang yata nung mga kwan nagko dito. Maganda na siya, medyo makapal na siya oh. Punta natin dun sa kwan guys, sa may hanging bridge kung saan sila nagkampo, kung ano, kinuha ba nila lahat ng mga kalat nila doon. Dito guys nakalabas na pala yung mga kwan, yung mga butil ng mga palay natin. Maganda yung kwan nila, yung paglaki nila. Except lang dito sa kwan ko to, pinsan ko to. Yun yung araw guys, ang ganda ng view dito. Sarap magkape. Bali ikot na ngayon guys. Mamaya may pasok pa ako. Alas 10 sa trabaho. Nag-overtime kasi kami kagabi guys. Hanggang alas 10 kami, kaya alas 10 din ng umaga yung pasok ko. Ayun. Hindi na nila binabayaran yung overtime namin. Nakakatawid na rin pala yung mga motor dito. Makon na kasi guys, maliit na yung tubig dito, yung sa ilog. Hindi katulad ng dati na mataas, hindi nakakatawid yung motor. Ngayon mababa na kasi summer na, tag-init na. Ito guys, may iniwan silang fish pond dito, dating bukid ito. Dating bukid, tapos pinahukay ni father ko, pinagawang fish pond. Yun, dito sila nagkampo dati. Kung maririnig nyo guys, may may uni ng kenso. May nagke-kenso dyan sa kabila. Gumagawa yata ng bahay. Ito yung fish pond guys na kuwan, dating bukid pero wala pang laman yan. Yun. Ito yung sakwan sa babuyan namin. Ay, may iniwan silang CR guys, hindi na nila binaklas. Ito pala yung guys, yung sinasabi nila nung naiiwan nila, para kung sakaling magpatayo kami dito ng ng kampo o di kaya kubo, ay magagamit na dito na CR. Ito pala. Ayan guys, ito pala yung sinasabi nilang iniwan nila. May bowl pa, maganda. Kasi balak namin magpatayo dito ng guys, kubo dito banda dito. Para kung sakali mag-alaga kami ng baboy dito o mga ibang hayop, ay mag-i-stayan kami. Ito pala iniwan nila CR. May mga faucet pa pala dito. Nakakonect na dun sa may hose namin. Kaya pala nawawala-wala minsan yung hose namin, ay yung tubig namin sa bahay. Nilagyan pala nila ng T-joint dito. Kumukuha pala sila ng tubig dito. Yung kawayan dito noon guys, binakko nila, hinulog nila dito sa tabi ng ilog. Okay na rin dito para mapagtamnan kasi dito malilim noon. Hindi pwedeng magtanim ng gulay. Maganda rin yung iniwan nila.
Ito guys, sinulong nila dyan sa baba, pero kuan tumubo naman siya. Okay lang yan guys, kasi kuan isa rin yan sa mga kuan magiging protection para hindi masyadong umakyat yung tubig dito. Kasi naabot ng tubig ito guys. Ito dito sa taas. Galing dito pagka lumalaki yan. Tagal ko kasi hindi pumunta dito guys mula nung nabenta yung baboy namin. Hindi na ako nag-alaga ng baboy. Ayan guys. May mga kamote na rin silang tanim dito, tinanim nila. Tapos may mga kalabasan na rin na tanim dito. Tingnan nyo guys. Marami pa doon mga kalabasa. Buhay din yung mulberry dito. Ano, mulberry yan guys. Ito, mulberry ito. Dito kasi marami din palang mga tanim dito. Oh. Kalabasa. Ito yung upo yata to, upo, talong. Talong. Tinaniman pala nila guys bago sila umalis. So maganda rin yung kanila. Tapos dito may kangkong na. Dadami yan sigurado. So ito may ikot sila papunta na doon sa baba. Dito lang guys, kailangan lang talagang mabakudan kung talagang magtatanim kayo dito. Dito kasi tabi ng kalsada. Ay daan. Hindi nila ni tinapos guys, so nag ano lang dyan oh. Tapos dito wala na, pero maganda naman siya, maganda naman yung daan. Ayan yung hanging bridge, yung view ng hanging bridge dito guys oh. Yan. Dito yung mga tanim ko noon pero wala na sila oh. Matagal na kasi guys, hindi na asikaso. Yan dito. Yan guys, punta tayo dito sa baba dun sa pinagbibilduhan natin dati. Dala-dala ko talaga yung kape ko guys eh. Kasi mamaya papasok pa ako sa trabaho ko. Dito ako nagiginto noon guys, dito sa tabi ng ilog. Yung pinagkukuhanan ko ng bayabas dito guys, wala na. Dito yung bayabas dati, wala na. Binakto na nila dito noon. Matamis pa naman yung bayabas na yan. Wala na. Dito dati noon dito. Yan guys, tara na. Yun na tayo. Kaya ako pumunta dito guys kasi maghanap din sana ako ng yung pwede pang maulam dito. Na hindi pala wala pala kasi kasi mga bagong tanim pa lang yung mga gulay dito. Para maghugas ng paa guys sa ilog. Malinis din pala yung ilog dito guys kasi wala nang nagma-mining doon. Wala na yung small scale mining. Maginto dito oh. Maraming maginto dito. Soon guys, pagkakuan tapos na tayo sa trabaho, may pinapagawa akong dredge doon, pang ginto, pang small scale, pang ganito, pang ilog-ilog na pang ginto. Kailangan ko lang bumili ng guys, ng generator para wala na tayong trabaho, yun na yung araw-araw na content natin, paggiginto.
Ganda rin dito guys. Ay yung tubo ng kunanin dito. Palay. Ito sayang nga lang kasi ito nataniman na to noon, itong fish pan na to. Nataniman ng palay ito pero pinabako ni father ko, ni daddy. Pinagawa niyang fish pan. Okay din naman tong fish pan, kaso lang ang problema dito tabi ng kuan ng daan, baka may mga loko-loko nagisa nila ng sodium. Ayun, wala na, pero wala naman siguro. Yan guys, ito yung view ng bundok dito sa amin. Ganda oh. Oh, tingnan nyo naman guys. Oh, ganda ng view dito lang sa probinsya yan guys. Ito guys, napalibutan kami ng bundok dito. Oh, tignan nyo. Oh. Oh. Pero solid ang view guys. Oh. Kaya mas gusto kong magkape. Kuan guys, pagka mas umaga pa ako pumunta dito nagkakape. Pagka hindi pa masyadong mataas yung araw. Ngayon kasi masakit na sa balat yung araw. Pero okay lang naman guys kasi solid naman yung mga manok namin oh. Yan yung manok ng baby ko. May anak to pero ewan ko wala naman na yung anak niya. So yun guys, bali salamat sa pagsama sa akin sa video na to. At sana hindi ko na boring. Bali quick video lang kasi to guys kasi may trabaho pa ako mamaya. Pinasyal ko lang kayo dito sa amin yung update dito sa daan dito sa ginagawa dito sa amin. Okay na siya. Oh. Sana sundon naman sa banda roon, papunta doon sa bundok yung sementohin nila. Gawin nilang daan. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.